Nako! <laughs> Baka naman, naka ba? Mukhang uso talaga yung ano, yung larong hide and seek, larong tagu-taguan ngayong uh, taong 2020 po. Una pong nakipagpatentero sa pakikipagtagu-taguan ay itong si Kibuloy at itong si Alice Guwo or Guwaping. Diba? Medyo nauna nga lang na nahuli itong si Alice Go Medyo magaling sa pag-hide and seek ng konti itong si Kibuloy Pero nahuli pa din mga minamahal sa loob lamang ng 16 days Tapos ngayon, itong si Harry Roque na naman Alam niyo naman na nagtatago si Harry Roque no Pero hindi yan yung ano natin ngayon, yung balita natin ngayon Kasi from Human Rights Advocator or human rights lawyer, na? Former human rights lawyer. I mean, former human rights advocator and uh, human rights lawyer. Real quick, biglang tinawag na fugitive. Naku po! <laughs> Ilan na kaya silang mga fugitive? Oh, si Alice Go, si Kibuloy, si Harry Roque. Sino pa kaya yung madadagdag mga minamahal? Diba? Sabi ko naman sa inyo, yung karma, ano lang talaga yan eh. Weather-weather lang yan eh. Kasi, eh, Itong si Harry Roque, mga minamahal, alam nyo naman, no, na failed po siya na isum isumite yung mga dokumentong hinihingi sa kanya ng House Quad Committee. Which is, ano ba yung hinihingi sa kanya? O, oh, napakasimple lang, salin. Ay, bigay mo yung salin mo para malaman namin kung bakit ganyan kalaki yung pera mo. Kasi lahat tayo magtataka. Bakit umabot ng bilyones yung pera niya? Kasi kahit pagsamasamahin yung mga minamahal. Yung pera niya nung siya ay uh, legal counsel, naging lawyer, and a uh, former spokesperson, kahit pagsamasamahin yung pera niya na yung mga minamahal, hindi po yan aabot ng, ano, ng bilyones. So lahat tayo ay magtataka, bakit umabot ng bilyon ang pera nitong uh, human rights lawyer na si former spokesperson Harry okay, Roque, bakit umabot ng bilyones? So, hinihingi sa kanya ng quad ko, mga minamahal, yung salin niya. Dahil kung wala ka naman talagang tinatago, eh, ba bakit ka matatakot? O kung meron kang ibang negosyo, eh, di, pakita mo, eh, ano mo, eh, na, nakadeclare naman yan sa salin mo, di ba? So, ang ginawa niya, mga minamahal, dati ang tapang niya, sige, ipapakita ko yan. Tapang siya, mga minamahal, papakita niya daw. Tapos ano yung nangyari? Nung dumating na yung hearing, hindi na po sumipot. Kaya pala nagtaka ako mga minamahal, uh, ah, nung papalapit na yung hearing, eh syempre meron pong uh, mga ganap sa liwasang bunipasyo. Hindi ko na nakikita or napapanood sa mga live ng mga ano, mga, mga dilis vlogger itong si Harry Roque. Hindi na po siya nagsasalita mga minamahal, kumbaga biglang nagtiklop, tumiklop, itong si former human rights and uh, former advocator, human rights uh, advocator na si Harry Roque. Hindi ko na nakita mga minamahal. And doon pa lang, sa pagkakataong yun, sabi ko, nasaan si Harry Roque? Nagtaka na ako mga minamahal. Lalo pat sabi ko, papalapit na yung uh, House Squad Committee. Hindi nagpakita. Sabi ko, nung ah uh, napanood ko yung balita at ibinalita na na itong si Harry Roque ay hinainan na po ng uh, warrant of arrest uh, galing po sa House Squad Committee kasi ipapasight and contempt siya mga minamahal sa humigit kumulang matapos hanggang sa matapos ang hearing na to bago lamang siya makakalaya abay, hindi na po nagpakita yun pala nagtatago kasi ano yung sabi ni, ano, ni uh, House Secretary General sabi ni ano, regional uh, Reginald Velasco wala siya doon sa office and he cannot be located tsaka mga minamahal ito yung nakakatawa kasi from a human rights advocate and a former human rights lawyer i mean human rights lawyer real quick naging fugitive tinbalita oh. oh pakita ko sa inyo sabi ni representative Dan Fernandez the PNP is now fully engaged in the manhunt <laughs> for attorney harero, kinako po. Hinahanap ang lolo ninyo. <laughs> Hinahunting ang lolo ninyo. <laughs> eh dapat Kanang pagin ulit si General Torres eh. General Torres nga napalabas niya sa lungga. Itong si Kibuloy. Eh, for sure tayo, General Torres. For the second time. Ito na yung hanapin mo, si Butanding. Mabilis lang itong makita. Malaking tao to. Balyena to. <laughs> Malaki lang itong, malaking tao to. Makikita agad to. Hindi, yan makakatago sa mga maliliit na bagay-bagay. Ano ba yan? Hanapin mo. hindi, <laughs> eh, mga minamahal. To be honest, natatawa talaga ako. Kasi, ang tapang ni Harry Roque noon eh. Sabi niya, oh, Marcos, resign. Marcos, bangag. Marcos, may sakit. Kadiliman versus kasamaan. Paano, ano pang sinasabi niya, no? Ni Harry Roque. Tapos ngayon, nagtatago. Ano yun? <laughs> ano yun? Bakit ganoon? Bakit ganito yung ano natin, human rights lawyer? Naging fugitive bigla. <laughs> Ay, nako, talaga ang bilis ng panahon, no? Dati si Dilima lang yung pinagtatawanan nyo, tapos ngayon, kayo na yung tinatawanan ni Dilima. <laughs> anyway, and we are coordinating closely with the National Capital Region Police Office and the Criminal Investigation and Detection Group to ensure his swift apprehension nako nako mga minamahal kinausap na yung uh, tawag dito CIDG inausap na din yung NCR police Ako, mga minamahal mukhang uh, Hina-hunt na itong si Harry Roque ano kasi? Nangako siya. Mga minamahal, unang-una, -una, nangako din siya na, Ay, sige, I will comply. Yung sinabi niya noon, di ba mga minamahal, oh, I will comply all the documents that you need for, ano, for this uh, house squad committee. Nagpasalamat pa nga siya eh. Kasi binigyan siya ng uh, ilang days para makapag-prepare. Yung plastic naman ni Harry Roque. Tapos bigla-bigla niya sasabihin na, ano daw to? Masyadong pinopoliticize. And uh, witch hunt daw po ang ginagawa ng house squad Uh, House Quad Committee, hindi po yun ano uh, yung witch hunting ang ginagawa po ng ano ng House Quad Committee, investigation eh lalo pat uh, yung pangalan mo ay nai-engage nai-involve dito sa illegal operation sa Pogo, sa Purak Pampanga lalo pat uh, kalapit mo, kabaro mo itong si Cassandra Ong diba, uh, may connection din yung Pogo sa Purak Pampanga dito sa Bamban Di ba mga minamahal? Oo. Oh, hindi po yun witch hunting. Investigation po yun. Ay bakit allergy itong si Harry Roque sa transparency and, and accountability? Di ba mga minamahal? If, if wala kang tinatago, if secure ka na malinis ka, then, Pakita mo yung SAL-N mo Kasi doon malalaman sa si SAL-N niya mga minamahal Kung paano lumubo yung pera niya Kung paano lumaki at umabot ng bilyon-bilyon Yung statement and asset niya mga minamahal at po malalaman natin yan sa sal niya Ganito kasi kasimple din, din naman mga minamahal Mahirap din naman yun sa part ni Harry Roque Kasi isipin nyo ah O oh, kunyari ako si Harry Roque oh, ko yung sal e na hinihingi ng House Quad Committee na-comply ko nga, hindi nga ako masasight and contempt, pero pwede nilang magamit yon against din sa akin. Kasi pwedeng ma-question, o oh, saan ang galing ko, to mabubusisi mga minamahal. ba? Diba? O oh, mabubusisi yung salin niya, malalaman, lahat-lahat. So, medyo parang ano na to eh, uh, do or die. ba? Diba? Ngayon naman na eh, hindi siya um, uh, nagpakita, ito na, hinahunt na siya. So, wala ding magandang choice yung choices na ginawa niya. Pero mas safe yung hindi niya pagpapakita ng salin niya kasi yung salin niya, once na pinakita niya, pwede din yung magamit against sa kanya para mapakulong siya at makitaan ng mga anomalya. Diba mga minamahal? medyo nag-iingat din naman itong si Harry Roque. Okay? Kung baga, sa dalawang mabigat na kasalanan, mas pinili niya yung medyo... Medyo, ano lang, medyo sakto lang. Di ba mga minamahal? O, hindi nga siya nag-submit, nang salen niya, o oh, uh, contempt naman siya. Eh, okay na yun, kaysa naman sa magamit pa yung, yung um, document mo against sa'yo. Diba? Pwedeng makitaan ng butas, malaman kung ano nga ba yung mga mas malalim pang itinatago mo. Sabi ko nga sa inyo mga minamahal eh, ito mga ano, ito mga gagong to. Ang tatapang noon eh. Oo, mga minamahal, matatapang yan sila noon. Eh, tuwang-tuwa sa mga eksenang ganap. Kasi kasi kala nila mga minamahal, forever silang nasa power. Yun yung akala nila, pero doon sila nagkamali. Mm -mm. kala nila forever sila in power, kala nila forever silang masaya. Eh nag, lahat nga sila nagpugay nung binababoy nila si Lenero Bredo, 'di ba? O ngayon, panahon na mismo ang bumababoy sa inyo. Sakit, de ba? Sakit. Masakit naman talaga 'yun mga minamahal. <laughs> na dati kayo ang maangas kayo ang matitikas kayo ang matatapang. Tapos ngayon, kayo na tong hinahanap. Kayo na tong pinagtatawanan. Pero hindi naman sila ginigipit. Kumbaga, nandito lang tayo sa tama. Kumbaga, uh, ang tama, ipaglaban. ba diba? Ang mali ay mali. Kasi kahit kailan mga minamahal, ang tama never po yung magiging mali at ang mali never po yung magiging tama. So, kung matapang ka, Harry okay? lumabas ka. Huwag kang magtago. Ano ba, ano ba naman yan? Bakit uso ba sa inyo yung larong hide and seek? Bakit uso ba sa inyo yung tago tagutaguan? Ano ba yung meron? Mm, si Kibuloy, nagtago. Si Alice Go, nagtago. Si Roque, o, oh, ganun din. Nagtatago din. <laughs> Sino kaya yung susunod na magtatago? Marami na mahal. Oh. So, comment kayo kung ano yung masasabi nyo dito. <laughs> Ito din pala, o, oh, si Pimentel. Oh. Tinawag din pala si Harry Roque na fugitive. Oh, Harry Roque is already a fugitive because he is in hiding. Nako. Nako. Sabi ni Johnny Pimentel yan. Ako po, <laughs> Sakit niyan sa banks, mga minamahal. ba? <laughs> diba? Ang ganda ng pangalan mo noon, human rights lawyer o oh, attorney. Hare human rights lawyer. Real quick, biglang naging fugitive. <laughs> <laughs> Ang pangit naman ata noon. Pero wala well, eh, yan yung, ano, yung kapalaran ni Hare Roque. Atapang atao kasi. diba? ba? Oh, anyway, yun lamang po. It's me again, si Mima Alicia nyo, At nagbabalik ulit para sa ating panibagong video.